Hi guys, welcome to my channel. Ito uli yung isang drone ni Sir Insign FEB. So ang sira naman daw nito ay yung camera, yung runcam niya. So walang video. Dati na raw na pa-repair. So ngayon, dati merong kahit na sa FPV lang meron. So ngayon wala na, kahit na yung recording wala na rin. So check natin kung ano magagawa natin dito. Sana natin. So ito guys, tapos na natin gawin na meron na siyang video ngayon. So itetest na lang sa paglipad. Ngayon, abangan nyo yung susunod kong mga video pa. At doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na rin po. At saka, ito nga pala si Andy FPV. Hanggang sa muli. Bye bye.